nyo dito mga paps. So, kumusta pala kayo ng lahat yan? Hello mga paps, welcome back to my channel. At narito tayo dahil gabi na. Ginabi po ako ngayon sa pag-record na ito mga kaibigan. Alam nyo kung bakit? Sagad kami sa OT ngayon mga paps. Kaya medyo late na akong mag-video. Wala na. Medyo gahol sa oras sa araw mga kaibigan. Dahil palaging may duty mga kaibigan. So itong mga panahon na ito ay pati day off mga paps ay meron po kaming trabaho kaya medyo sa gabi na lang ako makapag-video. Ito kaunti-kunti lang naman. Pero alam nyo ba nung dati na walang OT yung kasagsagan ng lockdown mga kaibigan. Yung mga weekend time namin, 2 araw po yan mga kaibigan. Eh wala po kami mga overtime noon, so ito ang ginagawa namin pag walang overtime mga kaibigan. Sa araw may mga video kami pero ito ang gabi. So nung panahon ng walang overtime sa mga weekend namin, ito ang ginagawa namin mga kaibigan. Panoorin nyo ito. Ayan po yung mga kaibigan. Ito si Man ay taga-Bohol po ito mga kababayan. Mahusay po siya. Dito lahat ng mga 2 wheels siya po ang nilalapitan. Ito ang nangyari. Master na ito nga. Siklita. Master. Sa kanya po yan. Papi, say hello. Papi, say hello. Hello. You tell me where your country from? Where you come from? India. How are you all? India po siya, mga boss. Ito mga kaibigan, ito yung tricycle na issue ng kumpanya. Ito yung mga tools. Mga tools po ang laman yan. Issue sa kumpanya. Ito yung mga personal na gamit. Mga personal. So, kailangan kasi ang bisikleta dahil malayo yung area na pupunta namin dito sa loob ng compound. Saka medyo mainit kaya kailangan ng bisikleta. Para medyo makabilis yung pagbiyahe natin. Ano naman ay mababalik sa'yo. Mahirap yung sobra-sobra. Tama-tama lang, pangkubos pa. Pagpupus lang, tama na. Oo, tama lang. Huwag na yung pagbuong barangay. Pagbuong barangay ba, kubos? Baterya lang ito kayo. Baterya. Sige, ingat ka lang. Baterya sa mga panganis. Kita si yung Ramon. Wala dito! Wala biyahe? Wala biyahe! Panay hawak Panay hawak. sa cellphone ha. Charge mo lang yung baterya naman. 12 volts. Yung isa pang 12 volts lang yung yung Chef kasi siya, siya mag-work. hindi pa po pwede. Iba pala yun. Iba pala yung kuryente yan, mga baterya. Ito guys, wala natin yan. Oo. Ito oil. Oo. Ito si Maniboy, taga Bohol yan mga kaibigan. Yun ang master ng mekaniko dito sa mga bisikleta. Wala yun eh. Sasabihin ko sana na lagyan ko pa ng grasa pero dagdag presyo na to. Wala, hindi ko talaga ng grasa eh. Kita ko lang. Yung may customer na dumating, Naglasa si Roger. Salita ka, parang nalilimit mo ano. pagka may kailangan kayo mga bisikleta na mga sira dyan, Ito na, dito na. Bubambahan ko muna. Kakawad din lang. Alam mo yung mga Indiano, baluktot yan. Baluktot sumakay. yung mga bisikleta dyan na kailangan ng wifi, pwede kabitan ni Manny ng wifi, yung mga bike nyo mga kaibigan. Manis ka. Ganito lang to kabayan, walang kita eh. May bayad pa to ha. Napagod mo sa tig. Tiktik lang. Pinakan mo yung pinakan mo. Nakabili ka. Sabihin mo mga nanonood sa'yo, para ka, hindi ka mahiya. Hindi mo kung salita kung ano sira. Ito ang
Yung sira nito, ang langis, medyo bumalok ng konti, mga kaibigan. Yung mga Indiano marunong sumakay Ayos na siya. Lagyan mo ng ano yan, sabitan mo ng papel, tapos kumakaan presyo. Diba? Magkano yan? Ano lang to? City lang, auto lang to kasi higpit lang Konting alignment? Oo. 8 real. Dito pala, yung gulong niya sa harap, sulit. Wala na nga yun. So, sulit yung mga kaibigan. So kanina medyo maluwag lang mga kaibigan na hindi kayang higpitan ng Indiano. Doon sa toll. Yan, magkano? 8? Ano yan? ngayon. Kapunin kayo. So okay na yan. Sakyan mo para may bilhin siya. Sa kanya rin yan dati. Kaya alam niya eh. Alam niya yung sakit eh. Alam niya ang hipo eh. Talaga. Kunting galon lang. Hindi mo sila lang. Sabihin mo yung ano, pangalan ng shop mo. Oo. Upload ako. So, naka 6 minutes na tayo. Ito, ang problema nito. Sabi mo ano, nagsalita ko ano sira. Anong sira nito? O sira nito. Ikit lang. Medyo mahihain pa yung frontliner natin, mga kaibigan. Ipi Para pag nakita, gagayahin mo ito. Sahod na naman. Sira nito ay ito, mga pala. Flat. Makabili sana na yung makina doon sa ano ba? Karats. Tapos overulon yun. Pati na ng helicopter. Ayun naman. Yan po, okay na yung isa, mga kaibigan. So, ito na lang, flat. Double kit. Hindi sila makina. So, kumita si Maliboy ngayon. Hindi siya. 5 naman. Hindi pa rin din. Dito. Sa pin. Hindi na maano. Hindi mamahal. Marunong kasi mag-ayos. Sa Yan po yung mga customer, nakapila po sila, mga kaibigan. Ayan. May mga number sila. Yung isa, umalis na dahil Makita ng asawa mo yan, Manny. May hanap buhay ng asawa ko doon. Dalawa. Nagkaroon ng bike. Na doon. Manny siya. Saudi. mura lang ang ball kit dito, 7 real, mga kaibigan ng isa. Isang butas, 7 real. Muna din bike dito, dapat. Yung pong mga ganito malaking tulong dahil po iba wala na talaga trabaho kaya kumita sila pag-aayos ng bisikleta. Tulad itong mamang ito, mga kaibigan. Ride a Bohol. Doble ang kita ko dito Merong porsyento pa ako dyan. Ayan, konting hipo lang, pira na. Ano, Jack? Dobleng kita ko dito. Oo. May commission pa ko niyan. Siyempre. Nagtakan yan. Hindi ka naman kumanta eh. Yan, pag nangayon, di maigit. Tapos na yung 7 real. Ano bang kinukuha na? Ganun lang yun. Yeah. Butas. Hindi. So we hope you enjoy the video, mga kaibigan, at sana sumaybayan nyo ang mga susunod natin mga video, mga paps. Thank you for watching from the mom.